konting-konti na lang po siya. Ano ba yun? Ito talaga, hindi ko talaga mapigilang amuyin. Nakaka-relax pa rin talaga siya, guys. Hey my fam, welcome back to my channel. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, wag mo na rin kalimutan na click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload the video here on this channel. So today guys, February na. Ay, sasabihin ko sana February favorites. Pero February na, pero ngayon ko palang gagawin yung January favorites ko guys. If you're following me on this channel, makikita nyo sa mga previous vlogs ko, medyo busy po tayo. Papabalik-balik po ng Ilocos at Pangasinan. So, medyo hindi po tayo nakakaharap mag-film. But for today, we have an illegal day off. Ayan po, may nakipag-swap po sa akin ng duty. So, nagka-day off po tayo. So, bibigyan ko po ng time ang YouTube natin para makapag-film ng mga videos. And, dami ko nang dada. Ito guys, yung mga January favorites ko. So, if you want to see what are the things that I have been loving for the month of January or what I've loved for the month of January, please keep on watching. So, ito guys yung basket, pero meron pa po akong ibang bagay po dito. Like, for this one, ito siya guys. This one, kung nakita nyo na yung vlog ko sa Ilocos, yun yung padala something, parang padala haul, or basta madaming padala, or madami palang, hindi, madaming pasalubong, hindi padala. Ito guys, one of the pasalubong of my tita is this one. Actually, nung tumawag siya sa akin, tinanong niya anong gusto ko na pasalubong. Ang sinabi ko lang sa kanya is Hydro Flask. Kasi guys, kung nakikita nyo na yung purple na ganito ko, yung ganito din siya kalaki. Ayun guys, dami na din kasi niyang dent. Tsaka gusto ko sana yung mas madami akong ganito para hindi yung isa lang yung ginagamit ko, para kapag hugasin siya, may iba akong gagamitin. So, ito guys, this is the Hydro Flask na 1.18 liters. Ayan. Ito kasi guys, for 12 hours, nag-i-stay na malamig yung tubig. And then, for 8 hours, nag-i-stay na mainit yung tubig. So, perfect siya sa weather natin. Especially, summer is coming. Kailangan natin to guys. Ang dami pa man din naming plano ng mga drawing friends ko na road trips and everything. Mga pasyal-pasyal. So, kailangan ko talaga magbaon ng malamig na water kasi mas refreshing talaga sa feeling guys na malamig yung iniinom ko. And balak ko yung isa, yung purple is for my hot water para anytime I can just drink my coffee on the road. So ito guys, kung nagtatanong kayo, kasi ang daming nagtatanong sa akin sa Hydro Flask guys, this one is $42.95. So, meron po ako, nagtingin po ako sa Lazada guys, ng Hydro Flask. Kaso nung tinanong ko kung authentic ba siya na Hydro Flask, kung original ba siya, ang reply sa akin, made in China. Well, actually, made in China naman siya, pero yung ganong sagot kasi, parang ano siya, parang hindi siya original. So, yung presyuhan pa man din nun guys, 1,500, 2,000, ganun yung price. So, ayokong magsayang ng pera ko sa hindi ko naman sigurado na original na Hydro Flask. Kung may mga kamag-anak kayo overseas, yan, ganyan, pabili nyo yung Hydro Flask guys. Tsaka madami din ibang brands, hindi lang Hydro Flask, madami pang iba. And then pangalawa guys, dahil po pasyal tayo ng pasyal. No, I mean, pasyal ng pasyal. Travel ng travel. Hindi ako namamasyal guys. Sobrang importante lang talaga yung mga ginagawa ko sa Ilocos. Ito guys, yung dinadala ko, this is a mirror from Glad King. Actually, binigay po ito ni Sis Tracy sa akin. Ayan. Can you see my face there? And binigay po sa akin to ni Sis Tracy sa isang swap namin. And I'm really loving this one. Parang ni-start ko lang siya na gamitin nung mga last months na ng 2018 kasi na-realize ko, parang may salamin ako kasi hindi na ako nagdadala guys ng mga makeup ng mga may salamin, ganyan. So, gusto ko ito yung salamin ko, yung nakatayo talaga kapag nagtitable ako kung saan man ako pumunta. So, this one is really handy kasi hindi siya yung madaling mabasang kasi may carton siya, nakakatayo siya, ganyan. Thank you so much, Sis Tracy. You know kung ano talaga yung magagamit ko. So, moving on naman guys sa mga products here. We got just a few products here. Actually, hindi ko na siya dinamihan kasi ayoko rin naman na, yun nga sabi ko, hindi talaga ako papalit-palit ng product guys. So, ito guys, yung papaya and lemon na A-Bonet na Spa White Sea Salt. Ayan. Ito guys, dati-dati ko pa ito ginagamit. Kung nanonood na kayo dati pa dito sa channel ko, sabi ko nga dun sa haul ko, nung Watson's haul ko,
meron yung time na puro panligo lang, puro scrub, ganun yung binibili ko. And you know me guys, sobrang love na love ko ang mga scrub. And ginagamit ko to guys mga 3 times a week or every other day. Depende sa kasipagan o katamaran ko. Pero hindi ko siya ginagamit na everyday guys. Kasi magda-dry naman yung skin na tatanggal yung mga natural oil po ng katawan po natin. So ito, ginagamit ko siya sa kilikili para matanggal yung mga residue ng mga deodorant sa face, ganyan. Para hindi po tayo magka-blackheads, ganyan. Sa puwet, singit, buong katawan ko actually, ni-scrub ko ng ganito. So, ito guys, resealable siya, pero sa totoo lang, hindi ko to ini-stay sa banyo ko. Nilagay ko to sa cabinet ko kasi may nilagay lang ako na canister dun sa banyo ko. Yung talagang hindi siya mababasa inside. Yun yung pinaglagyan ko, konti lang. So, madami pa to. This one is only less than 100, I guess. And matagal mo na siya magagamit, guys. Hindi lang isang buwan, mga half year or 1 year. Ganyan mo na siya magagamit. And sunod naman dito guys, this is the Precious Skincare Cosmetics na Miracle Toner. Ito guys, ginawan ko na siya ng review kanina lang. And I hope ma-upload siya after this video or after this video and another vlog. Yun. Hopefully sa Monday guys. Kung makisama po yung PLDT po natin. Ano po, ayan. So, this one has AHA, BHA, and PHA. So, I recommend, guys, na panoorin nyo yung review ko kasi kung bakit talagang inire-reiterate ko yung AHA, BHA, and PHA na ganyan. Kasi, dun ko talaga binase, guys, yung review ko. So, ito, guys, nakatulong siya na maglighten yung mga dark spots ko and yung mga pimples ko. Sa ngayon, guys, isa na lang po yung natitira. Last man standing na yan. So, ito, guys, yung gusto ko na ginagamit ko ngayon sa mukha ko kasi po, di ba sabi ko nga, pimple prone skin talaga yung skin ko. So, yeah. Ito yung ginagamit ko para mapuksa ang mga kabalasan sa buhay. And then guys, another skincare product. This one is the Super Smooth na Body Lotion from Bath and Body Works. Kung hindi ako nagkakamali, this one is from Bath and Body Works. And this one has shea butter and coconut oil, guys. Eto guys, hindi ko to pinapansin dati na lotion. Nandyan lang siya. Actually, last year pa to binigay sa akin ni tita ko. Nakapagbakasyon na naman si tita ko. Ngayon ko pa lang siya ginagamit. And ito guys, meron din kasi siyang vitamin E. So, ito, yun nga lang wala siyang SPF. So, ginagamit ko siya paggabi. Kung nakita niyo mga previous vlogs ko, kung gaano ako kadami maglagay guys ng lotion paggabi. Kasi gusto ko talaga yung skin ko is really na moisturize. Gusto ko talaga hydrated siya. Kasi, lalo na kapag hindi ako masyadong umiinom ng water guys, yun. Kailangan ko na soft yung skin ko. Kasi parang feeling ko, basta kakaiba yung feeling ko guys pag hindi ako nakapag-lotion na hindi soft yung skin ko pag matutulog ako. So, may lotion ako na pang gabi. Ito yung ginagamit ko. And together with that lotion is this one. AHA din siya guys. I've made a review of this product before. Ito yung galing Precious Skincare Cosmetics and i-mini-mix ko siya guys sa lotion. Kasi, I don't know, it helps to whiten the skin. Naniniwala ako na kaya din niyang paputiin yung mga ibang part ng katawan natin. So, mini-mix ko na siya all throughout the body. Next one here for my skincare is of course, makeup remover guys. This one is very important. Kailangan po talaga may makeup remover po tayo. And may iba pa akong makeup remover dyan, pero itong Pure Derm talaga guys, to go makeup remover ko. Like for example, tinatamad na talaga ako magtanggal ng makeup ko. I just get this one, then wipe yung mukha ko, then facial wash na. Kasi guys, mabilisan to. Mabasa talaga siya. So, nakakatanggal talaga siya ng makeup. And this one is in charcoal na makeup remover na towelettes. Ito nga lang guys, mga 100 plus yung isa nito. Parang 109, mga ganon yung presyo niya. Ito yung mas mahal guys. Yung ibang variant ng Pure Derm na makeup remover, mas mura yung mga yon. May mga 90 plus lang, 80 plus, ganyan. So, ito guys, yung mga hinord ko nung nag-sale ang Pure Derm. And another skincare product guys, this is the 3-in-1 Bentonite Clay. Kung nanonood kayo ng mga vlogs ko, parang lagi akong nag-vlog, basta naglalagay ako ng Bentonite Clay. And makikita nyo guys, konting. Ayan, konting-konti na lang po siya. Ano ba yun?
Ito talaga, hindi ko talaga mapigilang amuyin. Nakaka-relax pa rin talaga siya, guys. And ito, guys, nakakatulong talaga to para mag-dry po yung mga pimples ko. Lalo na kapag may mga pimples talaga ako, yung mga stubborn, yung parang, alam mo yung parang magkakaroon na ng infection eh. Yung magkakaroon na siya ng infection, ito parang nilalagay ko siya, binababad ko siya until mag-dry up to sa mukha ko. And then, yun yung binabanlawan ko, guys. And kapag gusto ko rin mag-relax ng gabi, yung parang tipong stress na ako, ayoko nang i-open ang online, ganyan. Mga stress ka sa buhay and life and work. Ayan, so, ito yung ginagamit ko, guys, para makapag-relax naman sa gabi. And it helps, guys, na to whiten or to lighten the dark spots, and of course to minimize the pimples. Ayan, so I've made also a review of this. I will just put the link in the description box. All the things that I'm mentioning here na na-review ko, guys, check na lang sa baba sa description box. Lalagay ko na lang lahat doon. And then, guys, I'm back with my Nichido na final powder. This one is in Ivory Glow. Kasi hindi ko alam kung ano na yung dating binibili ko. Hindi siya Ivory Glow eh. Creamy Glow ata. Hindi ganun ba? Parang ganun. And this one, guys, is only 150 pesos. Ayan, ito yung pinaka-final powder ko na naman. Back to it. Tagal kong hindi gumamit ng ganito, guys. Ang tagal kong hindi gumamit talaga. Parang kulang ko lang 1 year din, and I'm back again dahil nag-review ako ng Nichido, and ito yung inano ko, parang sinama ko sa review ko na full face, guys, kasi alam ko magagamit ko lang din naman siya. So, eto, I recommend this one. If you're looking for a powder, guys, 150 pesos lang siya, siguro magagamit mo siya ng 4 to 6 months, ganyan, kasi sobrang konting-konti lang yung kailangan mong gamitin sa product na ito. And then, we have something for the lips, and we have 2 products here. The first one here is this Precious Skincare Cosmetics in their old packaging pa, guys. Ito pa yung PR nila sa akin dati na pinadala nila sa akin nung nandito pa si Bebe Kels, and this one is in the shade Prettylicious with strawberry flavor. It's the one on my lips right now, and ang na-amaze ako dito, guys, hindi siya namaho. 1 year na to mahigit ang alam ko. Kasi nag-ano na ako eh, may memory na yung Facebook ko eh. Ginagamit pa to namin ni Bebe Kels, hindi siya namaho. Ang bango pa rin niya, strawberry flavor pa rin yung amoy niya. So, ito, guys, yung bet na bet ko talaga na nila noon. Ito yung pinaka-favorite ko dati na shade nila. Pero nung lumabas kasi yung ibang pangyayamanin na packaging nila, tapos may dinagdag silang 3 ata na new shade. May mga favorite din ako, guys, doon. Pero ito sa ngayon, kasi gusto ko yung chill lang, yung fresh look lang, ganyan. So, ito yung ginagamit ko, yung Prettylicious nila. And then, guys, dahil sa Ilocos sobrang mahangin, tsaka pag nagta-travel ako, yung nakapag-aircon yan, nagda-dry yung lips ko. So, ang ginagamit ko naman is this Vaseline na lip therapy, guys. Ayan siya. Meron, di ba, ako dati na Vaseline na yung nakatab siyang ganyan. But, unfortunately, kasi pag yun yung gamit ko, parang tinatamad ako na i-dip yung finger ko, tapos magaganon ako sa bibig ko. So, this one, pag, tinatamad, ganyan mo lang, ayun, na-moisturize mo na yung lips mo. So, okay na okay siya. Gustong-gusto ko yung ganito, guys. And nakaka-moisturize talaga siya ng lips. And yung ginagawa ko, guys, kapag gabi, ginagamit ko to. And then in the morning, I exfoliate my lips para mas maganda yung lapat ng lipstick kapag walang mga dry skin yung lips natin. And then the last but not least in this list is this one. This is the Victoria's Secret na Bare Vanilla. Alam nyo, may kwento tong vanilla na napabango. Pero yun yung dating vanilla lace yung gamit kasi namin. So, nagpabili ako kay tita ko ng Bare Vanilla. Ng vanilla. Pero ito yung binili niya, Bare Vanilla. Yun, guys, if you've seen my vlog about my best friend, ayan, may kwento ako doon kung anong nangyari sa vanilla. Kung anong nangyari sa airport. Kasi, na-interrogate yung kapatid ko dahil lang sa vanilla na napabango, guys. So, panoorin nyo yun kasi nakakatuwa yun. May matututunan kayo sa video na yun. So, ito, guys, favorite scent ko. Tingnan nyo naman. Ngayong January lang to binigay ni tito ko, pero 1/4 na ata ako. Sobrang, ito, guys, ginagamit ko lang to dito sa Pangasinan. Pero pag nasa Ilocos ako, may gamit din akong ganito na vanilla. So, imagine mo na lang kung wala yun. Baka mamaya hanggang dito na yung nagamit ko. So, this one is the Victoria's Secret na Bare Vanilla. Yan, favorite scent natin for the month of January. So, that's it, guys, for my favorite for this month or for the
last month ng January kasi nga late nga ito ma-upload. So, thank you so much guys for always watching my videos and thank you so much guys for subscribing. Gusto ko ay i-hug. So, yun guys. Thank you so much. And if you haven't followed me yet on my Instagram and on my Facebook, the name is Joy of Mia and I'll talk to you guys on my next one. Bye! Listen to my